Hi, this is Babelyn from babelynmalate.com. I help Filipinos start an online business. Dito sa channel ko, makakakuha ka ng mga tips and resources na makakatulong sa iyo sa pagbuo mo ng sarili mong online business. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit that notification bell para updated ka sa mga bagong video uploads natin about online business, affiliate marketing, social media, and motivational tips. This is the second step sa video series tutorial natin sa paggawa ng YouTube channel. Kung hindi mo pa napapanood yung first step, make sure to watch it first. Check mo yung card button sa taas. In this video, tuturuan kita gumawa ng YouTube channel mo at pag-verify nito. Alright, so pag nandito na tayo ngayon sa homepage ng YouTube, punta lang tayo dito sa right side and makita nyo tong icon na to. Click nyo yan. And then, automatic kung naka-login na kayo sa Gmail account nyo, kagaya nito yung ginawa natin na makikita mo dito yung account na yan. So, yung ginawa natin. So, pag nalito ka na, kailangan mo lang gawin is pumunta sa create a channel. Okay. And so, ayan. Your creator journey begins here. Get started. Okay, so choose how to create your channel. So, mayroong dalawa ditong option. Use your name or use a custom name. So, ngayon, pipili tayo ng custom name kasi gagawa tayo ng isang channel dito. Yan. Create tayo ng channel. So, papangalanan ko siyang New Family. Okay. So, click mo yung I understand that I'm creating a new Google account with its own setting, including YouTube search and watch history. So, yan. And then create. So, sa phone number, para i-verify itong account, okay, so maglalagay tayo ng phone number dito. Hanapin mo kung saang country ka. Okay, so ako kasi nasa China ako ngayon. So, ayan. And nalagyan ko siya ng phone number dito. Alright, so kailangan mo lang ilagay yung number dyan and then text message para ma-send yung verification code. Verify natin yung account and then continue. So, wait lang natin lumabas yung code. So, dumating na siya, 2796. 2796. Kaya natin lang natin 279637. Okay, and then continue. Okay, so successfully created yung channel. Nice work, your channel You Family has been created. Ang next step ay ang paggawa ng profile at description. Watch the next video here. Check all the available resources sa description sa baba. Have a great day and see you in the next video.